Mag-hi ka sa vlog ko. Ay po. Hello guys. Mamili kayo. Hello. Hi guys! Ay, sorry po. Nandito kami ngayon sa SMDC. Ayun sila. This is me and my cousins. Wala yung iba, hindi sila nakasama sa video eh. Ano ba? Vlog na. Vlogging nga to. Ang ginagawa ko. Hi! Ayun din. Okay. We're going to MOA, Mall of Asia. We're here. Naman kayo dyan. Baka lumubog kayo dyan. Ah, yan. Mama, hindi mo to alam. Wala yung iba kong cousins dito kasi nagpunta yung iba sa concert ata yun or meet and greet. And then yung iba naman super mahiyaan nila. Tsaka syempre hindi naman kami palaging magkakasama kaya ganun. So hopefully next time na mag-meet ulit kami mas madaming ng time yung mas spend namin kasi limited time lang yung meron kami dati eh. Anyways, I am so happy and grateful that I was able to meet them again because I think the last time that we all saw each other was 10 years ago. So this time I really make sure na ma-vlog ko para mabalikan ko yung memories namin na nagkita-kita kami kasi we don't know, maybe after 10 years ulit. Hello, this is my first ever brand shoot and more to come. This is how we prepare. Makeup muna, syempre. Light lang ang makeup natin ngayon dahil perfume brand ito. And by the way, this is my beautiful makeup artist. I forgot her name. I'm so sorry. Well, enjoy watching muna kayo dyan. Mamaya na ulit ako magkukwento. Naubusan na ako ng ikukwento eh. Okay, so here naman ang next natin, everyone. This is our team, guys. This is Miss Wendy and our photographer. I forget his name as well. I'm so sorry. Hindi talaga ako matandaan sa mga pangalan. Super bait nila, guys, as they are one of the best team that I work with. Yeah, ito na. We are almost done here. The next na is yung shoot, photo shoot. Hindi ko na siya mapapakita sa inyo kasi wala akong clip noon kasi naging busy na kami and nagmadali na kami sa time niyan. Just search their Facebook page, Droplets of Nature, so you can see the results of our shoot.
Ayan. Hi! Ito po yung, ayan, sige. Welcome to, anong tawag din eh? Sa vlog ni... Welcome to my vlog. Yan, welcome. Uy, dito ka, be. Ano? Ito po yung makeup artist. Dito po tayo sa liwanag. Ay, Para... yung 18 na lang kaya. Ano? Hi! Gaganda. Lalabas kami sa, ano, sa vlog ni Susan. Thank you po. Thank you! Hello world! Today is Saturday, July 15, 8:40 a.m. Ayun, so I just wanna show you guys yung mga product na binigay sa akin kahapon from the brand shoot na ginawa natin, which is from Droplets by Nature. Saya-saya ako kasi dami kong choices. And ang babango talaga guys. Yung brand shoot namin kahapon, habang inispray ko, sabi ko, hindi ko nasabi sa kanila ng ano kasi nahihiya ako ng personal. Pero pag spray ko ng ganun, sinasabi ko sa'yo, napakabango nung product na yun. Makikita nyo yun sa page nila, just like their page. And by the way, sorry sa ayos ng buhok. Hindi pa kasi ako nagsusuklay, kakatapos ko lang maligo and aalis ako. So, ito yung una. This is rejuvenating set. 5 pieces na to. Just go to their Facebook page para makita nyo kung ano yung laman nito. But it has a toner, soap, and sunblock, and midnight cream. And then, sobrang daming ganito. I get 3 of this. Yan yung product nila. 3 of this. Ang tawag dito ay glutathione, collagen, and soap. 3 ganon. And then, anti-blemish soap. Yeah, ito-try natin yun isa-isa, guys. Ito yung choices naman. I have 6 different perfumes from them. I'm so happy, promise. Super saya ko. O, diba? Di ko na mahawakan. And then, another 3. Diba? 6 pieces. So, yeah, open natin isa-isa and amuyin natin. Mamimili din kasi ako. Mamimili din ako ng bagong pabango. So, yeah. Wait lang ha. Wait lang, be. Uy, ang bango nito. Promise. May ano ba? Bango. Shucks. Grabe, ang bango. Promise. Sobra. This is inspired by Christian Dior and by Poison. Poison. Ang bango sobra. By the way, lahat ng pabangong to is puro pang babae. Alam ko nagkaroon na kami ng ganito eh. Yan, ito. Sabi na nga ba eh. Besi, nasabi ko sa'yo, napakabango. Oh my God! Ang bango! Parang mahirapan ako mamili sa kanila. Kasi lahat ba ang babango talaga. Ay, by the way, itong perfume na to ay Omnia Amethyst, inspired by Bulgari. Ito smells like... Basta B. So, namang next natin ay... Bombshell Summer. Ito yung gusto kong i-try na pabango eh. Bango! Grabe, be! Long-lasting pa to, guys, kasi oil-based sila. Shucks, ang bango-bango mo naman. So, yeah, again, guys, Bombshell perfume yan. Inspired by Victoria's Secret. Next natin, Cloud. Sobrang uso nitong Cloud na to. Pero hindi ko pa siya naaamoy talaga. Ala, ang bango pala talaga. Ang bango pala talaga nito. Shucks. Parang bet ko to.
to, pero mas bet ko yung pinakauna, Poison. Nagkaroon ka na din kasi ako ng Poison dati, parang di ko bet yung amoy. Dati ha, iba pala to. Bango talaga nila guys, promise. Di ako nagbibiro. Again guys, Pure Seduction inspired by Victoria's Secret. Bango. Ang bango nito. Bango, promise. Hindi ko ma-explain yung amoy nila guys. Ang masasabi ko lang ay ang babango. Promise, sinasabi ko sa'yo. Pag bumili ka ng product nila, di ka magsisisi, be. Talaga naman. Bango talaga. Like, guys, hindi lang to dahil sponsored nila ako. Or nag-sponsor sila sa atin. Pero, sabi ko sa'yo, worth the money. Yung ibabayad mo or ibibili mo ng pabango nila. Ay, nako, be. Sinasabi ko sa'yo, be. Talaga naman. Napakabango. Sa droplets by nature lang yan. So, pag ginagawa mo, be, pumunta ka na sa page nila at mag-order. Go! Yun lang for today's video. Bye-bye!